What's up mga Balbon? Dito tayo sa Kamay ni Hesus. Akitin. Try natin akitin. Nakikita nyo ba yan? Sanay ako sa akit baba sa Ortigas kasi doon yung office Ito, hindi ko alam. Kasama natin yung dalawa. John, Ortigas na yun. Steps na yun. Oo, tayo ko. Batas mo may rin nasa kanan na rin. Bali nga, balik. Lamig oh. Ano yun, 20 na yan? 20 na yun, bilangin mo rin. Tara na ba? Pagulong na. Hinihingal na ako. Oo, mataas. Kamawag mo yung sinumamit sa inyo. Kaya yan, hindi mainit eh. Dahan-dahan na. Let's go. Baka gumulong tayo. Baka gumulong tayo. Sa 54. Ay! Ayaw nga mami. Kaya po yan. Dali, sasabihin ni Tito niya.
79. So ayun, mga Balbon. 79 steps. Dapat kalbo. Mga kalbo. What's up mga kalbo? So ito na sila. 79. Simula. Uy! Yan. Itaas mo pa yun dito. Ayan, sige. 79. 79. Kaya yan, mami. Kaya mo? Wala pang kursa. Konti na lang. Oo. Hawak kayo sa hawakan. 300 steps kasama ko sa hindi na may stairs na sila. Hawak na kayo, ma'am. Medyo matarik siya. Pretty ka pa. Hindi nakakapagod kasi may break naman yun. Tapos malamig pa, mami. Malapit na tayo. Wala pa pala tayong 1/4 ay 1/2. Ay, kayo. Hi guys, welcome to my guys. Yun! Makamot yan. Taas mo kasi. Kaya mo naman yun eh. 136. Yan. 136. So, wala ka 9 minutes 30 seconds na tayo.
Ayan, mami. Go to the chin. Konti na lang. Konti na lang. One step na lang. Yan! Nakailan na ulit? Bilang. Nakakayo no. Ano hindi ito na rin? Dalawa kami. Ayaw mo, uningin. One step at a time. Dito ka sa dito. Para may kakapitan. Hindi siya nakakapagod. Dahan-dahan lang. So, 13 minutes lapse time. Lapit na tayo mga Balbon. G. $200. 200 mga kakalbo. Mga kalbo daw 200. So, 13 minutes 35 seconds. So G, continue tayo. Hindi ko pala pagdan yung may Mama May Rizal.
The steps, Luis. 272 mga kakalbo. Yeah. 17 minutes. 18 minutes. Bilas din. Ay,